Yan, medyo malayo-layo kasi walang paradahan doon sa malapit sa kanila. Kaya dito na lang kami sa malayo. Yan, ito yung pinapagawa niyang bahay. May pitcha pa dito ang 3 step. Hindi ko gawin kong 4 yan. Gagawin kong 4. Kasi para pag 3 lang kasi dito na yung umpisa ng step. Para umangat. O, para umangat ka, para yung TV niya dyan, maka-imay. Wala dyan ang konting pagkat yan. Kasi pag nakaupo ka dito, pangit naman nandito yung TV. Dapat medyo Nakausog-usog dito. Palitan na lang tong TV. Sa akin na lang yung malaki. Luto mo, Jiking. Sinagang kabayan, masarap sa umaga. Tuyo pang partner sa sinangag. Luman sa Indo. Sa Pampanga kwanto, may pakpak na ibon. Ibon ang tawag nito sa Pampanga. Sa Bicol. Ibon. Ibon. Ebon. Yan, ibon to mga kabayan sa Pampanga. Ibon. Kain mga kabayan. Yan, sinangag. Sinangag. Tapos itlog, kamay na natin para masarap. Tapos tuyo. Yan, ang masarap dito, suka ng nyog. Ito mo sa akin. Ito mo sa akin. Dito. Dito. Ma. Tapos dudurugan natin ang siling labuyo. Yan, dudurugan natin para masarap. Yan, ito si Kaloy. Yan, pamangkin ko yan mga kabayan. Tapos ito yung kapatid kong panganay, si Manoy Bab. Kabayan na. Ay, ayos, Jiking. Thank you. Yan, ito ang kapartner ng tuyo. Saka sinangag. Ay, ko init. Sarap. Yan, paalis na kami mga kabayan. Papunta na kami sa project ng kapatid ko. Yan. Sa inutan, sa inutan. Yan, karpentero din yan kapatid ko mga kabayan. Oh, puno. Yeah. Walang tigil ang ulan dito. Tiro ng laboy, ano? Rough road mga kabayan yung palabas dito sa amin. Hindi pa nasisiminto.
dun sa bahay ng isa naming kapatid. Yan, nagpapagawa daw siya ng pan dito, bahay. Yan, sisilipin natin mga kabayan yung pinapagawa niyang bahay. Yan, medyo malayo-layo kasi walang paradahan doon sa malapit sa kanila. Kaya dito na lang kami sa malayo. Yan, ito yung pinapagawa niyang bahay. Yan, nagbububong pa lang sa taas. Ayan, may nagtatrabaho. Tamang-tama yung video ko mga kabayan yung pinapanood dito. Yung video ko yan mga kabayan nung pauwi pa lang ako dito. Naghahanda na kami mga kabayan ng gamit namin. Wala pang hagdan. Mamaya yung alis namin na alas 9. Ito yung layout ng hagdan. Ito yung mga baon namin. Yan, may temporary. Akitin natin sa taas. Dala kami ng panggala sa Bicol. Akitin mo nga jiking yung bubong para masilip natin. Ang bagay ko mouse sir. Dito. Duwan Wagyu. Bagyo. Diyan daw pala, Dan. Yan, papaakitin ko si jiking para masilip natin yung bubong. Halos unti na lang pala. Nandito pala mga kabayan yung solid kuwang ko, solid supporters. Yan. Yung tumo natin ng cover. Yan, isusunod natin ito bakalan daw. Yan, kaya sabi ko ako na yung gagawa nitong hagdan nila. Yan, itong Libre. nakapantay lang. Ano ate, pwede na bang ako na gumawa niya na? Flooring. Yan, di bali yung simento. Buukaan na lang ng gano'n na makalutang yung alambre. Yan, tapos ito, iangat na lang ito pag bubuhusan. Yan, hindi nakadikit dito sa mga gilid para malagyan din siya na. Yan, ako naman susubukan kong akyatin para makita ko yung taas ng bubong. Yan, may mga tubo naman dito. Ang kapal ng ginamit niyang yero. Yan, corrugated lang siya pero yung may pintura na. Loy, hawakan mo to. Camera, Loy. Ang kapal ng hero. Yan ang kapal ng hero. Mga kabayan, no? Kahit apakan mo dito sa pagitan. Yan ang kapal daw nung ginamit niya dito. Tatanungin ko mamaya yung kapatid ko anong kapal itong ginamit niya. Wala kasi nasa project niya. Yan, mamaya darating yan. Nakakatakot. Yan, mayroon pa siya ditong design na trellis. Yan. Kapal ng hero. Talunan mo nga, Loy. Yan, wala pang palitada lahat. Ang palitada, plaster. Plaster. Yan, saktong-sakto na kasi ito dito sa likod. Ito yung sa likod. Yan yung inuna niya kalahati kasi dito na sila nakatira. Yan, pagkatapos ito naman yung isusunod niya kasi dito sila muna nakatira sa kabila. Diyan muna kayo, Loy, nakatira sa kabila. Tapos may tapos na rin na 2 kwarto. 2 kwarto sa baba, 2 kwarto sa taas. Yan, 2 kwarto dito. Tapos mayroon silang CR dito na maliit sa taas. Project, Loy, si papa mo? Ano oras darating? Yan, hinihintay ko yung tatay niya mga kabayan nasa project niya. Saan yung project ni papa mo? Magsaysay. Sa Magsaysay. Minsan papasyala din natin doon.
project niya. Paano yung ginagawa nila. A few moments later. Yan pala mga kabayan yung kapatid ko. Tapos, hindi naman. Parang katry. Yan, magkano na ang gastos mo dito, Manalan? Ha? Magkano na ang gastos mo? 300 na siguro. Hindi pa nag-compute. Yan, mga 300 na daw mga kabayan yung gastos dito. Kaya siguro abutin to ng 1,000,000 pag napinis. 300, taas lang. Magkira sa baba. Taas lang daw yon 300, itong second floor lang. Ay, yung baba, mga pusti lang naman dinagdag ko dyan. Yung baba, mga poste lang daw. Kasi dati na. May dami ng hollow block. Bali, ang pusti dito, ano na? 6. 6 na 12 lahat. Kasi meron ng dating 3. Isa, dalawa, 3. Tapos ano pa kung ulit, ng 3 pa. Magkakatabi, additional. Kaya bali 6 na lahat dyan. Dito rin, hagdan. May partition pa ito dito. Pag ganun, Isang kwarto pa. okay, isang kanto. Tapos dito yung buka. Pag ganun pag yan, dito buka. Tapos maliit na kama. Single. Tapos, cabinet. Yan, yung dito naman mga kabayan sa hagdan. Ito yung gagawin niyang step, mga... Ano to, Nara? Ano ganit? Yan, mahogany lang daw. Hindi kasi gaano kita. Ganyan. Tapos papunta ron. May pitcha pa ditong 3 step. Hindi ko gawin kong 4 yan. Gagawin kong 4. Kasi para... Pag 3 lang kasi, dito na yung umpisa ng step. Para umangat. O, para umangat siya, para yung TV niya dyan, maka-imay. Para adjust ang konti pang ganyan. Kasi pag nakaupo ka dito, pangit naman nandito yung TV. Kaya pag medyo... Nakausog-usog dito. Palitan na lang tong TV. Sa akin na lang yung malaki. Palitan ng maliit-liit. Ano man ni Bob? Pinaalburin ko na to. Mga kabayan, papalitan na lang ng maliit para bumagay dito. Bukas mga kabayan, umpisahan ko na to hagdan dito sa bahay ng kapatid ko. Ako na lang yung gagawa nito. Yan, kasi yung kapatid ko busy sa project niya. Kaya hindi niya maasikaso dito sa bahay niya. Ito na rin yung mga materyales, yung kahoy. Panyan, mahogany. Yan. Ito yung step niyang una, siminto. Pero nakakahoy pa rin yung ibabaw niyan. Yan, sa akin mga kabayan, hanggang dito po muna. Maraming salamat po sa panonood.